Bang! Bayar, magod away mo. Ano sila review? Hi guys! Ano ba mga mama for everything? Uy! Video-video! Oh, viral na po ko ate! Ay, nagbawa pa! Oh, ako ko na naman! Gawa kayo! Ayun yung anak ko ninja ba? Ninja! Yung mga fruit love yun. Saman. Palit na. Gusto niyo yung lyrics? Gani niya. So kaya niyo yung lyrics. Kaya lagi na. Sige, next song ka, next song. Okay, next song ha. Final na ni. Final na elimination round. O, pabang-buang mo. Ilan ang may ano yun? You know the song, who gets the song? Ay, dali na ako makaunti. The 1989. Station single. Daphne. Friend. Ha? No! Order ka? Kainom? So our next challenge, I would like to thank our following sponsors today. And thank you so much for Trends, Handcrafts, Market Garden, Fresh Organic Produce, Lloyd's Legal Graham Food House, and also Eats Yaka and Extra Gum. Thank you so much po sa atong sponsor karong hapon na and sa mga second verse. It's time.